Guys, kinat ko na yung banana. One banana, kinain ko yung isa. Tapos yan, tapos lalagyan ko ng Mikasang sweet shop. Mikasang. Parang ano siguro siya, Japanese or ano siya. Yeah, parang Japanese yung name niya, Mikasang. Tapos, yes, galing siya sa Baguio City. Nabili namin sa Tagaytay. Meron siyang total fat, ay. Ano ba yan? Hindi na nag-focus. Oh my God. 230 grams. Choco Tations. Total fat 9% or 6 grams. Yeah, yan siya. Ilalagay natin itoppings natin sa banana. And then, ito ding Tartland. Ano siya? Ingredients niya, flour, butter, sugar, and eggs. Healthy na din. Tapos, yan yung total fat niya. Saturated fat, cholesterol, sodium, total carbohydrates, dietary fiber. Sugar niya 7 grams lang. Mas okay siya kaysa dito. Kasi ano niya 19 grams talaga yung sugar niya. Kaya yun, ito din yung i-toppings nito sa banana or sa apple. Kaya binuksan ko na yung chocolate flakes. Kamayin lang natin, malinis yung kamay natin kasi naghuhugas ako. Lang tayo, lagyan natin dito. Yan, or pwede natin lakihan. Kaya ako to ginawa kasi nagugutom ako, wala akong pagkain. Snacks lang. Tapos, lagyan natin ito. Oh my God. Gusto ko itong hatiin kaso lang, nasisira pa siya pag hatiin kasi ang flaky niya. Ang niya, crispy, flakes, crunchy. Patunogin ko ha. Ganyan siya sa coffee crispy. Kaya, toppings natin. Sana mag-work siya. Oh my God. Okay. Kakainin natin. That's it, guys. Ito nabili namin sa Tagaytay. Hiningil ako dun. Tagaytay, tapos 250. Malaki na din siya. 250 grams. Tapos ito din. Sa Tagaytay din. Kaya, yummers. Let's eat. Sarap niyan. That's it, guys. Tapos mamaya ito na naman yung gagawin ko. Tapos na kasi ito. Let's eat. Thank you for watching. Tikman na natin kung masarap siya. Hindi na makikita yung buko. Yan. May pabangs-bangs si Mayora. Oh my God. Masarap ito. Sarap, guys. Sarap. Masarap siya. Gusto ko kasi yung chocolate pero hindi yung ang tamis-tamis. Yung sakto lang yung tamis niya.
Kasi, flakes. Tapos, mayroon siyang, ano ba yun? Meron na siyang, ano ba yung ingredients? Milk and cereals. Kaya, hindi siya ganong matamis. Para sa akin ha, ayoko yung tamis na matamis talaga. Tapos, gusto ko kasi crunchy, hindi yung gaanong dumidikit sa ngipin. Pero may dumikit rin. Gusto yung tumingin. Ay, hindi makikita. Tapos, ito naman, healthy. Hindi ganong matamis. Kasi may flour, butter, eggs, and sugar. 7 grams, yung G grams yun, di ba? 7 grams lang yung sugar dito kaysa dito. 19? Yeah, 19 grams. Kaya yun. Gawa ka din kayo nito guys, tikman nyo. Kahit ibang chocolate or ibang flakes na ganito or biscuit, or yeah, basta ganito siya, crunchy flakes. Kaya, yun. That's it. Para sa inyo to guys. Oh, hindi siya nahuhulog o kahit hindi siya pantay. That's it. Yula. Ang sarap. That's all guys. Thank you for watching. I hope you like this video. I hope natatakam kayo. Bye!